She said, this is not about a poltergeist, not about a phantom that glows at night. There are things we don't know. So time check, 11:30. Babalik kami sa loob ng 12 kasi iba ng environment ngayon. Hindi na sa labas, sobrang tahimik na sa labas. Hindi na siya katulad kanina na may daan-daan ng mga sasakyan. Wala na rin nagbabasketball kaya ito tahimik. So papaabang lang kami ng magto-12. Papasok kami 12. So time check, anong oras sa'yo? 11:48. Naghihintay kami ng 12 bago kami umatake doon sa loob. So mga kababayan ko, kami na lang muna ng dalawa ni RVS yung papasok doon kasi pagod na pagod yung kasamahan namin, si Punso tulog. So time check, 12:30. Niniwan mo yung ano doon? Yung ang tawag doon? Trigger. Oo. May isang nakaano doon ano. So may trigger object doon. Tingnan nga natin tong ano. Ito pag natumba yung banda rito sa may balete. Understandable kasi mahangin dito, may hangin. So 12:30 na. Check tayo. Maximum na ba itong flashlight ko? Tumba na? Natumba. So, ayoko i-declare na paranormal kasi. Ano tayo? So, tabingi yata yung mask ko. Tabingi. Okay. Pasok tayo. May? May nakapasan sa bato ko. Nakatayo pa yung trigger object kanina. Okay. Na? Nakatayo pa. Okay. So ito yung trigger object na inano namin. So set up ako ng camera. Wait lang. Mag-video ko habang magsiset up ako. So magsiset up ako ng camera. Gusto ko kape. Ano yung mga yung ilaw mo? Patay mo? Sige. Okay. Hindi ko upo tayo dun. Ano? Oo nga eh. So, ang gagawin namin, mga kababayan ko, same experiment, this time naman
It's 12:30. Kung sino man po yung nandito. Kung active po kayo. Magandang gabi po. Ako po si Bungo. Bungo TV yung channel ko. Si RVS po kasama ko. Gusto lang po namin ma-confirm kung nandito pa rin po kayo sa bahay. Pwede nyo pong anuhin yung trigger object namin. Itong dalawang stick po na magkapatong, pwede nyo pong tibagin. In 3, 2, 1. Creepy ano, pero wala akong na-feel. Hindi, may na-feel ako creepy. Pero hindi. Kumbaga sa ano mo na lang yun, sa instinct. Siguro, sa isip ano. Narinig ka? Dito ba sa bahay yun? Hindi ko sure, parang sa taas. Parang sa bubong. Paki ano po, kanina pa nakaano tong trigger object na to eh. Iwan natin po dyan ano. Okay, tayo sa taas. So akit kami sa taas. Iniwan namin yung camera na nakaset up doon. Ito tayo. Mas iba yung feeling niya ngayon, mga ganitong oras. Hindi katulad nung ano nung kanina. Ito yung sa harap ng bahay ba? Ay hindi, sa gilid to. Ito may mga salamin. Umakit ka ba sa third floor kanina? Oo, nakakatakot. Nakakapraning, lalo na dyan sa may labas. Pero okay lang naman. Salamin, salamin experiment. Ano yan? Parang ano? Sa ano yan? Sa bubong siguro. Yung mga bumabagsak-bagsak. Ito oh. Yung parang ano. Yan oh. Mas
Mas creepy siya ngayon. Buksan mo yan, may gold bar dyan. Tara. So, ito yung unang kwarto. Ano yung nagsasalita niya sa labas? Ito yung CR. Sabon? Sabon yan na nabulok na. Sa isang kwarto. You first. Mamaya may ano eh. Finale itong so ito yung ito yung rocking chair na pinapagalaw nila eh. Ito ba yung harap? Oo. Mukhang ito yung harap eh, no? Yung parang terrace. Dito nagkulong yata si Donski. Anong purpose nun? Hindi ko alam eh. Dito na tayo sa main room. Nagagalit nga eh. O yung mga nag-ano dyan, nagagalit si ano, si yung caretaker. Imisin na lang natin yan, no? Ito na yata yung main, ano, yung harap. Iba yung feeling niya ngayong, siguro psychological, or ano. Kakaprening, men. Masulitin yung ilalim. Hanggang may makikita ko dyan sa ilalim. Sinarahan na kasi, no? Noriel pa sila, Noriel ayun. Nakalagay? Ayun. Noriel, ano, gas trip? O nga, no? Nag-iwan ng ano dito. Mag-iwan ka din. Bungo. Ano natin, bungo. Bungo.
So, maraming salamat po sa pagtanggap ng payapa sa amin dito sa Villa Epifania. Nandito po kami para humingi din ng tawad sa mga tao na pumunta dito na baka nabastos po kayo. So, tara na. Dito ba tayo magtitira ng dila? Baka masunog pa, ano ba? Kasi may napanood ako ganun. Na? May napanood ako ganun. Oh. Nagsuwari sila, tapos magtitira sa yung sa may upuan? Oo. Wala, kahit hindi naman sila may gawa, ano, sila yung mag-ano. Thank you po. So, andan yung trigger object pa rin natin, nakatayo pa rin. Wala talaga, edi wala. Ano ba yan? Ano yung nakapagalig yung ilaw mo? Or hello ba? Kasi halos wala na akong makita dito sa ano eh. So sir, anong name nila sir? Maraming salamat po dito sa Villa Epifania. Marami at naging safe po kami dito. Maraming salamat. Karangalan po na makapunta kami dito. At maraming salamat po sa experience. Saka po. Sa napakagandang paraan niyo. Maraming salamat. Sana mapaganda din nila to, no? Para yung mga future na ano? Tingin ko okay na din yung sinabi ni ate na wala nang papasukin dito. Kasi pas, baka mas may... Kasi kung merong... May naibigay itong bahay na to, naibigay na eh. Kasi alas lahat naman ng Blue Center, napunta. So, patayin ko na. Yung trigger object po, kukunin na namin na. Maraming salamat po. Thank you. Yung flashlight mo. Ay, akin to, no? Akin pala to. Tinatanong ko pa kung... Okay. Let's leave. Thank you very much. Nakatabig ko po. Okay na ito. Ba't ang bagal mo maglakad? let's close na. Maraming salamat po. Thank you very much. So time check ngayon ay ano na ba? 101. So 12:30 kami pumasok do sa loob. Halos kalating oras din. Anong sa tingin mo ano nangyari? Nung umakyat ako wala naman akong naramdaman. Nakakatakot naman ano. Nakakatakot to be fair. Pero yung may mararamdaman ka na parang paranormal. Normal na yung takot eh, kasi nga, di ba? Yung takot kasi nasa, ano natin, nasa instinct na natin, kumbaga. Tsaka, syempre, notorious kasi itong lugar na to sa ano eh, sa ganon. Pero, nung nandun tayo sa loob,
wala siya yung takot na paranormal. Oh, wala. Wala, wala. I mean, mas maganda siguro puntahan tong lugar nito sa historical value, hindi doon sa horror value. Kasi kami, tines namin eh. Wala kami dalang gadget, pero yung mga talagang pwedeng galawin, gumawa kami ng mga trigger object na kung sakali may magpaparamdam yung tutulakin. Wala talaga, min. Ilang, iniwan natin yun, di ba? Oo. Simula kanina pa, 9:30 pa namin iniwan yun. Hanggang ngayon, walang gumalaw dun. Yung sa taas, ako lang gumalaw nun. Eh. O, yung sa taas, nakita nyo naman sa video eh, na si RBS, kasi yung sahig, ano, no? Mabibrate. Mabibrate pagka inaano mo. So, yun, tsaka sana pakiusap yung mga pupunta daw dito. Huwag nyong babuyin yung lugar. Maraming na-offend dun sa nagbalibag ng upuan na sinasabi ni ate kanina may nasira daw doon sa loob. So dito sa situation na to, ang ginawa nung bago ko nag-usap ito, na ito yung ina niya, habang ito yung tinumba niya, basta banda rito yung tinumba niya na ano eh. Ito, pati ito, ina na to eh. Tinumba to men eh. Dalawa. Oo. So, unang muna dito, hindi kinagat ni Ma'am Annie direct yung ano, bigla sinabi niya, ano, Lods, natumba. Then dito sa banda rito natumba. Then yung ano, yung gagawin nilang ano yung loob, yung massage. Yung massage parlor. Na-offend yung ano yung may-ari. May-ari. Diba? Pumunta dito siguro, i-videohan nyo ano. Tsaka yung huwag masyadong OA na yung may yung parang ang dating eh, ano talagang haunted house. May maaring yung iba nakaranas ng ano ng paranormal, pero kami wala. Kasi mga vibration, unang-una na debunk namin yung may mga kambing dito eh, no. Baka mamaya may maririnig yung nagfufoot. Kaluskus. O, kaluskus. Ano tawag doon? Yung naglalakad sa loob. Footsteps. Tapos banda rito. Yung kambing. Yung kambing yun. Kanino ko pa naririnig yun? Oo, yung kambing yun. May noise kasi naririnig yun. Yung kambing sa labas, di ba? Lumalaga to. Oo, lumalaga to. Kaya kung ano, kung may maraming ka sa camera, yung kambing kasi dito, kaluskos ng kaluskos. Kahit ito ba, addition na. Kung may na maririnig kayong ano, yung sumisitsit. Kasi yung... Oo, dito. May sumisitsit. Yung kabilang building doon, nantitrip sila. Kanina kasi nakaupo kami dito. Siyempre, pansin niya na may nagvo-vlog. Diba, ganun-ganun siya. Tapos pag tinitingnan namin, nagtatago. Yung sit-sit kasi na yun, pag nasa loob ka, di mo na malalaman kung saan na. Kung sa labas or sa ano eh. Kasi kulob yung ano. Oo. Wala siyang ano. Nakakapraning nga lang. Anyway. So, paano na yan? Paalam na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye po. And when the lights go